Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng simpleng pininyahang ham. So ito po ang ating mga ingredients: butter, asukal, pineapple tidbits, at ham. Ilalagay ko po ang complete details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating simpleng pininyahang ham. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat. Happy New Year. God bless.